We're back dito sa Idol sa Kusina. May drink suggestion naman ako para sa inyo. Malamig pero pampainit ng pagmamahalan ng mga asawa ninyo, di ba? Ito ang strawberry and white chocolate smoothie. Okay, Giselle, halika na. At itong aking bibigay sa'yo, napakasarap nito. Ay, nako, tama-tama yan Oo. pang dessert. Yes. Dessert at the same time pag pwedeng inumin. Oo nga, Okay, so may magagawa ko sa'yo para mayroon ka namang maitutulong na malaking tulong sa akin. Sige, anong ano? Ito. Hahawakan ko lang siya. Hindi, titingnan mo lang. Ito yung white chocolate, di ba? White chocolate. Okay, ganyan mo lang. Akala ko keso. Plus tayo, chocolate yan. Wow, social. Oo. So, gaganyanin ko lang yan. Galing pa yan sa tindahan. At ito naman ang gagawin ko, ha. Ito ay strawberry. Kapag nilalagyan natin ng parang kunting kaartihan, ma-appreciate ng mga anak mo at ma-appreciate din ng mister mo. Kapag celebration, di ba? Wow, honey, baso pa lang, parang lips mo na. Gusto ko yan. Aha! Di ba? Kaya gustong-gusto ko kay Chef eh. Talagang tinuturuan niya tayo ng mga pangmayaman na mga preparasyon. O, nakita mo na, ang ganda, di ba? Maglagay natin dalawa for garnish. Ayan. Okay. Ayan. Yan ang gusto ko sa'yo, napakagaling mo magtanong. Siyempre, ha? Ping-ping! Ping-ping-ping! Ganda. Eto na, Giselle. Nako, alam ko, naglalaway ka na naman. Ramdam ko yun eh. Ramdam mo, ano? Tapos, Naririnig hindi ko. nagwawakas doon. Dapat meron tayong tinatawag na Chocolate chip. Tingnan mo. Sarap. O, di ba? Para lalong gumanda, lagyan mo siya ng garnish. Yes! Ayan, a strawberry and white chocolate smoothie. Happy anniversary to all! Yay! Cheers! Yes. Happy anniversary. Yeah. Happy anniversary! Sarap. Sarap. Na ramdam mo yung strawberry. May secrets akong isi-share sa inyo. Sa citrus scented dory, ang ginawa natin ay magkahalo ang orange juice, dayap at chicken stock para hindi masyadong nakaka-overpower doon sa isda na ginagawa natin. Next, yung ating magic breakfast burrito, lalagyan mo ng milk upang sa ganun yung ating scramble ay lalong maging smooth at madaling kainin. At maraming salamat kay Giselle Sanchez. I-regards mo ako sa mister mo, kay Mel, at of course sa mga kids mo. Kumusta naman? Ay, sobrang. Tingnan mo, naubos ko na. Pansin ko nga. Sandali yan, naubos ko na, di ba? At maraming salamat din sa lahat ng ating mga kaibigan nandito. Nabusog na ba kayo? Busog na? Alright, kung kayo ay may problemang may kinalaman sa pagkain, laging tandaan, andito lang inyong idol sa kusina, Chef Boy to the rescue! See you next Sunday! Idol sa Kusina would like to thank Best Term International Corporation, your one-stop shop for all your food service equipment needs. Tefal, Princess Appliances, Oxo Good Grips, Jacom's Enterprises, Savers Appliance Depot, Multimac Gomeco, Destiny Paint. Chef Boy Logro would like to thank Dr. Nina Rodil de Luna of Dental Focus and Chef Logro's Institute of Culinary and Kitchen Services.